Frin, paulit-ulit na mga pagtawag ni Becky. Napansin niya kasing nagpalakad-lakad ito sa silid na iyon, nagtataka naman siya kung saan ito pupunta. May kalakihan pa naman ang silid na iyon at hindi niya kabisado ang pasikot-sikot doon. Hindi naman niya maiwasang mag-alala rito dahil sobrang dilim doon at tanging lampara lang ang nagsisilbing ilaw nila roon. Hawak-hawak niya ang lampara nang makita niya ang anino nitong nagpalakad-lakad. Nagmamadali naman siya sa paghahabol dito, kapag kuwan ay biglang nang laki ang kanyang mga mata nang makita itong nahulog sa kung saan. Frin, sigaw niya nang makita ang pangyayaring iyon. Napatakbo na lamang siya ng pagkalakas-lakas at dumungaw kung saan niya nakitang nahulog ito, saka naman niya napagtantong nahulog ito sa underground ng bahay. Frin, sigaw ni Becky nang makitang nahulog si Frin sa kung saan. Napatakbo siya roon ngunit para lang makitang nahulog ito sa isang underground ng bahay. Nakabukas ang naturang underground, napansin niya ang sirang hagdang magsisilbi sanang daan upang makababa at makalabas doon. Sinubukan niyang ipasok ang lampara para kahit papaano ay makita niya ang ibaba roon, ngunit hindi sapat iyon para makita niya ang buong paligid. Frin, sigaw niya ulit habang nakadungaw roon, hindi magpang-abot ang kaba sa kanyang dibdib. Sa isip niya wala ng panahon, sa isip niya kailangan na niyang kumilos. Kaya, isang mabilis na desisyon ang nabuo sa kanyang isipan. Iyon nga ay ang tumalon sa underground na iyon. Sa puntong iyon na nahulog si Frin sa underground ay gulat na gulat siya. Sa bilis ng mga pangyayari at dahil din sa lakas ng pagkakabagsak niya ay nawalan siya ng balanse. Ilang minuto siyang nawalan ng malay, ilang minuto siyang nakahiga lang doon. Hanggang sa unti-unti siyang nagising, sinusubukang niyang igalaw ang mga kamay at mga paa. Sinusubukang tumayo at maglakad, ngunit paulit-ulit lamang siyang bumabagsak. Nararamdaman na niya ang pananakit ng isang paa, sinusubukan niyang inililibot ang mga mata. Ngunit sobrang dilim ng paligid at wala siyang makita. Nakaramdam na lamang siya ng takot, napayakap sa sarili, at mariing napapikit. Nag-umpisa na siyang kabahan at manginig, nag-umpisa na siyang mabalisa at maiyak. Lalong-lalo na nang makarinig siya ng sunod-sunod na mga kaluskos at boses sa paligid. Our Father, who art in heaven, paulit-ulit niyang sambit. Hindi niya magawa-gawang maipagpatuloy ang pagdadasal niyang iyon. Dahil samot-saring katatakutan na ang bumabalot sa kanyang isipan. Hindi niya magawa-gawang maipagpatuloy ang pagdadasal niyang iyon. Dahil samot-saring ingay ang naririnig niya sa paligid. Damang-dama niya ang panginginig ng mga kamay, damang-dama niya ang nanginginig ng mga bagang. Hanggang sa nanglaki ang kanyang mga matanang. Isang liwanag ang kanyang nakita. Hindi niya maaninag ang nasa likod niyon. Hindi niya moari kung ano iyon. Frin, narinig niyang sambit mula roon. Becky, impit niyang sambit na mas lalong napaiyak habang nakatingin sa gawing iyon. Frin, sigaw nito, kasunod naman noon ang pagsugod nito sa kanya. Hindi niya inaasahan ang tagpong iyon, natagpuan na lamang niya ang sariling umiiyak at nakakulong na sa dibdib, at mga bisig nito. SSSHH, tahan na Frin, tahan na, nandito na ako, kasama mo na ako, tanging mga nasabi nito nang makita ang mukha niyang takot na takot habang umiiyak. Ramdam niya ang mainit na mga yakap nito, ramdam niya na ng mga sandaling iyon. Ay panatag na ang loob niya. Sa puntong iyon na nakapagdesisyon na si Becky, ay pikit matang tinalon niya ang underground na iyon. Labis na ang pag-aalala niya kay Frin kaya hindi na siya nakapag-isip pa ng mabuti kung ano ang nararapat na gawin. Nang tumalon siya ay natapon ang hawak niyang lampara, kinuha at inayos niya agad iyon saka itinaas upang maaninag ang buong paligid. Frin, paulit-ulit niyang mga pagsigaw habang hawak ang lampara. Sobrang dilim ng paligid, may naririnig din siyang malalakas na pagragasan ng tubig mula sa kung saan. Pilit niyang inaaninag ang paligid hanggang sa may nakita siyang anino ng isang
tao, Frin, mas lalo niyang inilapit banda roon ang lampara. Becky, hindi nga siya nagkamali, si Frin nga ito. Nakaupo ito habang nakatalikop ang mga kamay. Frin, sigaw niya ulit dito. Sa labis na pag-aalala ay tumakbo siya papunta rito. Natagpuan na lang niya ang sariling yakap-yakap na ito ng mahigpit. Nang yakapin niya ito, ramdam na ramdam niya ang nanginginig na katawan nito. Nang yakapin niya ito, dinig na dinig niya ang mga impit na mga pag-iyak nito. SSSHH, tahan na Frin, tahan na, nandito na ako, kasama mo na ako, tanging mga nasabi niya habang yakap-yakap ito. Habang umiiyak ito ay awang-awa siya rito, mas lalo niya namang hinigpitan ang pagyakap dito nang sa ganun kahit papaano ay mapanatag ang loob nito. Ilang sandaling ganoon ang kanilang posisyon, ilang sandaling yakap-yakap niya ito. Hanggang sa nahimasmasan na ito, at ito na mismo ang lumayo sa kanya. Sa paglayo ng kanilang katawan ay sinusubukan nitong tumayo ngunit natamba lamang ito, mabuti na lang at nahagip niya ang bewang nito. Aray, sambit nito habang hawak ang isang paa, napahawak ito sa pader saka naman siya napaupo para tingnan ang mga paa nito. Namamaga ang isang paa mo, natapilok ka ata, sabi niya habang nakatingala rito. Napansin naman niyang nakayapak ito kaya hinubad niya ang suot na mga tsinelas at ipinasuot dito. Paano ka? Nagtatakang tanong nito. Okay lang, wag mo kong intindihin. Sigurado ka, baka ikaw naman ang masugatan niyan. Okay lang, mas mahirap kung namamaga na yang paa mo, tapos masusugatan ka pa, nakangiti niyang sabi. Salamat, tinanguan niya ito. Aalala yan nakita. Hindi pa man ito sumasagot ay inilagay na niya ang braso nito sa leeg niya. Iniangat naman nito ang ulo para tingalay ng daan kung saan sila nahulog. Paano na tayo Becky? Paano tayo makakaakyat dyan? Huwag kang mag-aalala, ng mga sandaling to, tiyak na pinaghahanap na nila tayo. Hindi niya inaasahan nang may biglang tumalsik na tubig sa katawan nila. Gulat na pinalitan naman niya ang kinatatayuan nito kaya siya ang tuluyang nabasa ng tubig na iyon. Lumayo sila roon at pumunta sa kabilang bahagi ng underground. Sa paglapit nila roon ay may nagsisilabasan namang malalaking daga roon. May daga, ay, sigaw nito sabay kapit ng dalawang mga kamay sa leeg niya. Napangiti na lamang siya, huwag kang matakot, mas natatakot pa sa atin ang mga yan, hahaha. Unti-unti silang napatingin sa isa't isa, saka lamang nila namamalayang sobrang lapit na pala ng mga mukha nila sa isa't isa. Kaagad nitong binawi ang mga kamay na napakapit sa leeg niya saka nagbaba ng mga tingin. Halatang naiilang ito dahil hindi ito makatingin ng diretso. Automatikong nag-iba naman ang mukha nito nang maupo na ito sa isang tabi. Ano bang nakain mo Becky at sinundan mo ko rito? Mahihimigan ang inis sa boses nito. Nagtataka kasi ako na wala ka na lang bigla, bakit ka ba umalis? Ano bang pakialam mo? Magkasalubong ang mga kilay na bigla siyang nagtaas ng boses. Labis naman ang kanyang pagtataka nang marinig ang sinabi nito, wait, sambit niya sabay taas ng isang kamay, ano bang problema, bakit ka nagagalit ng ganyan? Nang sabihin niya iyon ay unti-unting nabura ang inis sa mukha nito, ibinaling naman nito sa ibang direksyon ang mukha. Wala. Mahinang sagot nito, pumunta siya sa harapan nito para salubungin ang mga tingin nito. Harapin mo nga ako Frin, pag-usapan natin to, malungkot niyang sabi habang nakatingin sa mga mata nito, ano bang problema mo sakin? Simula pa noong first day of training natin sobrang init na ng dugo mo sakin, may nagawa ba kong mali na hindi ko alam? Nang marinig ni Frin ang tanong na iyon ni Becky ay hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Waring bumaluktot ang dila niya dahil wala siyang ibang maisip na idadahilan, kitang-kita naman niya ang lungkot sa mga mata nito. Wala kang kasalanan Becky, naiinis lang ako dahil, sumunod ka pa sakin, nadamay patuloy kita, pagdadahilan niya na hindi man lang ito tinitingnan. Hindi ako naniniwala, sabihin mo sakin ang totoong dahilan, Frin, nakikiusap pa ring sabi nito habang hawak-hawak na ang magkabilang braso niya.
Bakit mo ba ako pinipilit? Inis niya nang sabi sabay alis sa mga kamay nito. Di ba sabi ko, wala, pasigan na niyang sabi. Mas lalo namang rumehistro ang lungkot sa mga mata nito at parang nanghihinang napaupo na lamang ito sa isang tabi. Hindi na ito nagsalita matapos niyang sigawan ito, nakonsensya naman siya dahil sa nagawa niya rito. Ilang minutong ganun lang ang kanilang posisyon. Ilang minutong walang ni isang nagsalita sa kanila. Hanggang magtaka siya nang maupo ito sa harapan niya at ipinatong sa hita nito ang namamaga niyang paa, saka naglabas ng panyo sa bulsa. Anong gagawin mo? Hindi naman niya alam ang mararamdaman nang makitang ibinalot nito ang hawak na panyo sa namamaga niyang paa. Salamat, tipid niyang sabi matapos mabalat nito ang paa niya. Tahimik na tumayo naman ito, dito ka lang muna, maghahanap lang ako ng ibang daan para makaalis na tayo rito. Ano, iiwan mo ko ritong mag-isa? Malakas ang boses at nakataas ang isang kilay na tanong niya. Oo, dahil kailangan, namamagay ang paa mo at hindi mo pwedeng ilakad yan, mahina nitong sagot. Ayoko, nakapamewang na sabi niya, sasama ako sayo sa ayaw at sa gusto mo. Iiling-iling na lamang ito, hay, ang tigas ng ulo, narinig niyang sabi nito. Ano, magkasalubong ang mga kilay na singhag naman niya rito. Ang sabi ko, oo, isasama na kita, Gun, nagliliit ang mga mata at palosopong inisihan niya ito. Hindi naman niya inaasahan ang paglahad ng dalawang kamay nito. Ilang segundo niya namang tinitigan ang mga iyon, ano, tanong nito, blanko ang mukhang ibinigay niya ang mga kamay rito, natagpuan na lamang niya ang sariling palihim na napangiti, nang isinabat nito ang braso niya sa leeg nito, nang mapansin niya ang sariling napangiti ay binawi niya agad iyon, Frin, anyari at pangiti-ngiti ka dyan, tanong ng isang bahagi ng kanyang isipan, hindi ako nakangiti, naiinis ako, sagot naman ng isang bahagi ng kanyang isipan.